Mapagpalang araw po sa lahat. Kapag ikaw ay nabilaukan o nabulunan dahil sa pagkain o maliit na bagay na pumasok sa iyong lalamunan, ikaw ay mahihirapang huminga, mapabata man o sa matatanda. Kaya alamin natin ang first aid dito para maagapan. Pero bago po yan, taong nabulunan o nabilaukan ay kadalasan hawak-hawak ang kanilang leeg, hindi makapagsalita o umubo ng malakas at balisang-balisa. Kaya ang dapat gawin dito ay ang tinatawag na Heimlich Maneuver o ang pagdiriin ng kamao sa sikmura ng biktima habang mayroon pitong malay. Dapat ito ay gawin ng nakatayo. At narito ang mga steps kung paano gawin ang Heimlich Maneuver. Una, tumayo sa likuran ng biktima. Pangalawa, iyakap ang mga kamay sa katawan ng biktima sa bandang itaas ng kanyang tiyan o sikmura. Pangatlo, ituon ang hinlalaki ng kanang kamao o ng kaliwang kamao kung kalawite sa sikmura ng biktima sa gawing itaas ng kanyang pusod. Hawakang mahigpit ang kamao ng kabilang kamay. Pang-apat, mabilis at sabay na itiin ang kamao at kabilang kamay pataas sa sikmura ang pagdiriin. At sa mga matataba o kaya sa mga buntis kapag nabulunan, ang dapat gawin ay itikom ng mahigpit ang kanang kamay o kaliwa kung kaliwete na ang hinlalaki ay mababa kaysa mga utong. Mahigpit na hawakan ng kabilang kamay ang kamao. Saka saglit pero malakas na itiin ang kamao habang itinutulak ito ng kabilang kamay. At panglima, ulitin hanggang guminhawa ang biktima. Pang-anim, kapag nawalan ito ng malay, pulsuhan at tingnan kung humihinga. At pang-pito, kung hindi humihinga at walang pulso, bigyan ng CPR. At narito ang mga Heimlich Maneuver na pwede sa mga sanggol. Number 1, 5 beses na tapik-tapikin sa likod ang sanggol. Iposisyon ang sanggol ng padapa at mas mababa ang ulo kaysa katawan. Suportahan ng isang kamay ang leeg at ulo nito at itingala ng kaunti. Maingat na diinan sa likod sa pagitan ng mga balikat. Gamitin padiin ang puno ng iyong palad, bahaging malapit sa pulso. Number 2, kung hindi naalis ang bara, magsagawa ng 5 pagdiriin sa dibdib. Itihaya ang sanggol, ngunit patuloy masuportahan ang lieg at ulo nito sa pamamagitan ng hintuturo at ng daliri. Maingat na diinan ang kalagitnaan ng dibdib sa kalinya ng mga utong. Number 3, salit-salitang ulitin ang step 1 and 2. 5 pagtapik-tapik sa likod, 5 pagdiriin sa dibdib hanggang maalis ang bara. Number 4, kapag nawalan ng malay ang sanggol, pulsuhan at tingnan kung humihinga ito. At pang-5, kung walang pulso at hindi huminga, bigyan ng CPR. At yan po ang mga dapat gawin o first aid sa mga nabilaukan o nabulunan. Pakishare na rin po para makatulong sa iba. At huwag kalimutang magpasalamat sa ating Panginoon sa mga biyayang natatanggap natin. At huwag kalimutang syempre mag-subscribe sa Jamestology. Pakita rin po ang notification bell para lagi po kayo updated. Maraming pong salamat!